Welcome po sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. So nagtataka siguro kayo bakit ang ingay dito sa aking kinalalagyan. Alright, so today ay unang araw na paglabas ko magmula, ewan ko kung ilang days na ako hindi lumalabas or nagdi-deliver. Yan, so sana maging success itong aking biyahe dahil meron tayong dalang malaking generator na nasa likod ko. Dadalhin natin yan sa may Lawak, Pangasinan. So ngayon topic nga pala guys, ako ay hihingi ng konting tulong sa inyo. Hindi ito pinansyal. Ito ay tulong na sana mai-share itong aking video, no? Sana sa lahat na makakapanood nito matulungan ako na mai-share. Ngayon lang naman, pagbigyan nyo na ako. So ulitin ko guys, ito ay nabasa kong article, no, about sa isang OFW na merong asawa. Okay, meron siyang asawang nasa probinsya na iwan. Okay, so sana maintindihan ng lahat ang kwentong ito. Hindi ako sigurado kung ito ba ay madidetalye ko o may kwento ko lahat, pero ayon lamang sa aking nabasa, ayon lang po ang aking masasabi. Okay, ito ay sariling opinion ko lamang at wala po tayong babanggitin na pangalan dahil sigurado naman akong hindi ko siya kilala. Okay? Right, so andito na tayo sa San Jacinto, Pangasinan. At ang susunod dito ay ang Manawag, Pangasinan. So magpapagas na lang muna pala ako. South sir. Busy ang ating mga kapulisan. Si Manny Pacquiao nandito. Panalo ang mahirap. Naku, truck malaki. Lilik ko. Ate, tabi dyan. A few moments later. Alright, so naihatid na natin yung ating generator. Yung generator pala ay dadalhin pa sa Leyte. Yan, so andito tayo ngayon sa may Lawak, Pangasinan. So itutuloy ko na yung ating kwento about sa buhay ng isang OFW. Alam nyo naman kung gaano sa akin ang mga OFW. Right, kaya i-share nyo na to guys. Ito kasing kwento na to guys, itong nabasa kong article na to, actually nakakabahala para dun sa
sa babaeng nabasang article. No, kasi itong babae na to lagi namang nagpapadala ng sustento, never siyang nagkulang sa pamilya niya, no? Kaya lang etong lalaki ata mukhang nakakalimot kung gaano kahirap ang buhay ng ng isang OFW. No, alam naman nating lahat kung gaano kahirap ang buhay ng isang OFW. Malayo ka sa pamilya, kung gaano kahirap. Yan, thank you and come again. Yan, daming mais. Yun kasi, ewan ko ba, bakit ganun ang pag-iisip ng taong, kung bakit may mga taong ganun mag-isip sa isang OFW na hindi naman nagkulang sa kanila, hindi naman nagkulang ng padala. Actually sobra pa nga yun sobra yung isang buwan na padala para sa dalawang tao. Kasi nakakasar lang na part doon, guys. Ultimo yung kape, pinoproblema niya. At hindi lang yan, no? Kaya ako nasabing bakit niya, kasi ang sabi doon sa article, kailangan may padala niya, makapagpadala siya. Dapat nga buwan-buwan ata ang padala, pero minsan nauubos na daw kaagad, wala pang 2 linggo ubos na yung padala. At ito namang lalaki kailangan manghingi na naman, mga OFW naman natin hindi naman tumatay ng ginto yan diba? Siyempre kailangan nilang gawa ng paraan, hanggat kailangan nilang mangutang ang mga yan para lang may padala kaagad, agad. Diba? Kasi pag hindi daw nagpapadala yung babae, kung ano-anong pananakot, kung ano-anong yun din ang isang nakakabahala, yung kanyang pananakot. Ewan ko ba bakit may mga ganyang tao na mag-isip. Di ko alam kung matino pa yung taong yun kasi imagine, guys, pinapasok mo na ang usapan ang usapang anghel, pati demonyo. Ganyan na yung mga pinagsasabi ng isang tao. Kaya hindi natin alam kung Kaya ko lang naman ito ginagawa kasi naalala niyo yung namatay na OFW? Ito lang na nakaraan. Di ba yung tungkol doon sa binugbog ata siya ng kanyang boyfriend? Biro nyo, dahil lang doon dahil lang sa bugbog sinapit nung ating kababayan, which is napakasakit, no? Bihira talaga akong gumawa ng sarili kong opinion sa mga ganyang usapin kasi ito naman ay pansarili lang naman natin, kaya hindi ko ginagawan talaga ng pero ngayon lang talaga ako nagka-interest. Yung mga nakakausap natin, mga nakakakwentuhan natin, karamihan OFW. Yan. Actually matagal ko na dapat gagawin itong na to. Hindi ko lang maharap-harap dahil nga hindi ako makalabas ng bahay, no? Yan, thank you again and again. Actually napakalinis ng lugar na ito. At isa pa, meron kasi siyang pananakot na binabanggit doon na pag umuwi daw yung babae
either hindi na siya pabalikin sa kanya sa abroad, or babalatan daw niya ng buhay, no? Hindi ko na ulitin yung aking sinabi, no? Kaya nakakabahala siya. Kasi kung ang usapan kukunin na daw niya lahat ng kanyang anak, ganito ganyan ang kanyang kumbaga gusto ata ng lalaki maibigay lahat ng kanilang luho, lahat ng suporta. Syempre paano mo naman kukunin yung sarili pa lang nila hindi na niya maayos-ayos yung kasi nakakatawa, ultimo kape nirereklamo niya na wala na siyang titimplahin kape sa kinabukasan. O diba? Tapos gusto pa ata doon kunin niya na lahat yung mga anak nila. Ewan ko kung nasan yung mga anak na itong babae. Basta ang alam ko lang doon ang naalala ko ang nasa kanya yung bunso, which is yun ang ginagamit niyang pananakot, yung sa bunso. Presyo kanyang ganyan dahil nabilihan ng cellphone yung bunso, ibibenta daw niya yung cellphone para meron silang pambili ng pagkain, no? Kasi kung ikaw ba naman matinong tao, yung mga padalang ganun ng ilang taon, ganun kalaki, malaki na yun kung alam mo siyang ipunin. Kailangan mo ring makisama doon sa nagpapadala dahil hindi ganun kadali ang buhay ng OFW. Minsan akala natin na napakaganda ng buhay nila, no? Porket malaki yung sinasahod. Hindi natin alam, minsan hindi na sila kumakain, mga ganong bagay ba. Yan ang hindi iniisip ng karamihan sa atin, na porket nakakapagpadala sila ng malalaking pera, tuloy-tuloy yung ganon. Hindi ko alam kung maganda yung pagkakakwento ko, pero sana mabigyan ng pansin yung mga ganong bagay. Hindi magandang biro yung pananakot sa asawa or sa ating pamilya para lang makapagpadala ng pera. Hindi maganda yun kaya nababahala ako. Yan, so sana nagustuhan niyo yung aking kaunting kwento sa buhay OFW. So, kaya pakishare lang po. Ako po'y humihingi ng konting tulong sa inyo na mai-share mga ganitong usapin para naman maiabot natin sa lahat ng mga OFW. So dito ko na lang tatapusin ang lahat. Kaya kung nagustuhan nyo, please like and share at comment down below kung meron kayong naintindihan. Actually mahaba pa ata dapat yung aking kinikwento, kaya lang hindi ko na dapat i-detalye lahat dahil wala naman tayong karapatan na i-detalye lahat ng kanilang mga usapan. Konti lang yung kailangan ko at para makuha din ang inyong opinion, dahil nga hindi magandang halimbawa yung ganun. Dapat mahalin natin ang ating mga OFW
Kasi nga napakahirap ng malayo sa pamilya. Hindi natin alam kung gabi ba maganda ba ang kanilang tulog, kung masarap ba o umiiyak na lang sila. Yan. Kaya huwag kalimutan na mag-subscribe at hit ang notification bell para mas updated kayo sa aking next video. Kaya laging tandaan sa Moto PH, laging nagsasabi na panibagong buhay, panibagong pag-asa. So hanggang sa muli, ride safe always. Babush!